What will it take to improve the coverage back to 90 and hopefully to 95%? It costs 15 billion for an immunization program, but it will save 25 billion pesos worth of cost. Malaki ang rate of return for vaccination. Napaka-cost-effective po kasi ng vaccination kasi napaka-safe niya at saka napaka-taas po ng efficacy rate. Bakit kailangan pa ang presidente ang nagsasabi noon? Hindi ba naniniwala yung mga barangay residents sa midwife nila o are there any doctors there? Well, alam naman po natin nagkaroon ng konting erosion, pagbaba ng trust o yun pong talagang bumaba ang trust sa hindi Department lamang po of sa Health. Bakuna, pati po sa Department of Health nito pong nakalipas na taon. Kaya ang hirap talaga kailangan po talagang trabahuhin ngayon namin at ibalik ulit anong natin ginagawa yung tiwala nyo para ibalik yung trust level sa inyo? Well, sa ngayon pong taon na to, 2019, dalawa lang po ang aming main programs na all throughout the year tatrabahuhin natin ang universal healthcare at saka yung pong ating immunization program. Ayun. So those two programs are very important. Yung communication natin about the safety of the vaccines, kung gaano po kalaki ang naitutulong nito sa mga bata, ito po talagang gagawin natin and make sure of course na available po lahat ng bakuna sa mga center natin at talaga pong buong taon na ito, hindi lang yung measles kasi marami po yan. Kailangan itaas po natin lahat yan. Meron ba kayong naharap na case na tumatawag yung sa hotline nyo na walang vaccine dito para sa amin? Ngayon po, meron po minsan nagtatanong sa mga lugar po natin, sa mga regions na kung pumunta at walang bakuna, ang minomobilize naman po natin yung ating mga bakuna. Kasi marami naman po, we have now available 6 million doses. No? So, kayang-kaya naman po nating bakunahan lahat. Okay. What should our kapuso do if they want to have bakuna of their children? Saan sila pupunta? Sa center lang po, talaga pong anong kompleto center po. ito? Yung pong barangay health center po nila. So talagang nasa barangay nila? Nandun po sa barangay kita nila. Mo na yan. Pero walang ginagawa ang local governments. Nandiyan lang sila, nag-iintay sila para dumating. Ngayon naman po, nakipag-meeting si Secretary sa mga mayor, halimbawa po ng Metro Manila, noong 1 linggo. So yung pong reklamo ng mga magulang na hindi na maidala dahil walang oras, kinausap niya at binubuksan na po ngayon ng mga center, lagpas sa takdang oras. Dati 5 o'clock sarado na. So, nag-extend po ng into early evening at Sabado at Linggo, nagbabakuna na po. Is this true only for Metro Manila or is this true all over the Philippines? Well, sa ngayon po sa Metro Manila. Pero yung pong ibang mga lugar, municipalities na nakita nating nahihirapan, ihingin rin natin. Pero sa Metro Manila po kasi malaking problema yung nagtatrabaho yung 2 magulang. So, when do you think we will be able to get back up there? 90% vaccination. Yung immunization po, I think, after 2019 and then we continue to 2020, 2 taon, 3 taon po makakaya nating maitaas yan eh. Basta po talagang nakakonsentrate tayo. Tsaka yung all the efforts are there, no? And of course, yung resources po natin. Madali pong siyang pataasin at ang minsan po, kailangan lang pag tumaas na, yung masustain natin, no? Dahil talaga pong ito, ang bakuna po, hindi enough na maipataas nyo in 1 year eh. Kailangan po mataas siya taon-taon. At saka mababa ang po talaga. mga anak natin, they're at risk. Hindi ba? Ito pong measles, most children, 1 year old and below, pati po yung mga namamatay. And you're hoping that we will get the vaccination coverage up to 90%. Yan po kasi talaga ang kailangan natin para sa herd immunity, no? Para po ano yung herd immunity? Hindi po kasi talaga lahat ng bata pwedeng bakunahan. Meron pong mahihina, for example, may cancer or may sakit. So, basta na bakunahan po natin ang 95% ng isang population. Pag dumating po ang virus halimbawa sa community, 95% ang chance na hindi po siya didikit kasi protected ang lahat di po ba? So napakaliit yung herd ng mga bata para pong herd ng mga baka, di po ba? So kahit hindi po sila lahat protected, pero protected yung herd kasi pagdating ng infection doon, walang maglilipatan. Na-imagine po ninyo kung 50% lang sa kanila ang bakunado. Talagang pag dumating po ang virus doon, 50% po sa kanila magkakasakit at maipapasa pa doon sa ibang bata. So, kaya po tayo nagta-target ng mataas na level to protect the herd. Okay. Ano ang kailangan nyo from the population? What kind of cooperation do you need from the people, the mga kapuso natin, that you will be able to succeed in this? Well, number 1 po, kailangan maunawaan nila kung ano ang pagbabakuna
at saka kung ano po yung safety nito, kung gaano ito ka-safe, at saka kung gaano ka-effective, at kung ano yung benepisyong makukuha ng mga anak nila dito. Kung meron po silang duda, tanungin po nila sa health worker, no? May explica naman po sa kanila, ito mga vaccines po na to, 30-40 years na po natin ginagamit. Tayo po nabakunahan ito, very safe po itong Yung mga ito. Dengvaxia, bago pa yan eh. Opo, hindi po siya katulad noon. Ano? These are old, tried and tested vaccines. Yeah. So kung meron po silang duda, kung meron silang agam-agam, tanungin po nila, no? Yung doktor nila sa center, doktor po nila sa pamilya, para po ma-explain sa kanila kung anong bakuna at maging katanggap-tanggap po ito. Let me just wrap up. We have a new expanded universal health care program that will enroll everybody from the poorest to the richest, but also the senior citizens. Ang senior citizens, free. Free. Ang poorest, automatically enrolled. Miski wala silang card, kung may sakit sila, pumunta sila sa government hospital, andyan dyan. Hindi sila papabayaan. Right? Okay. But this will cost 257 billion pesos more a year. Is that right? Of which you only have 217. The 40 billion has to come from the sin taxes that must be passed by the Senate. Hindi pwedeng pipitsugin na sin taxes, kailangan malaking sin taxes. The President is behind this 100%. Okay. But even if you don't have the 40 billion, you still have the money for the vaccination program. That's there. Guaranteed po already. ng batas yung Guaranteed. vaccination program Alright. natin. And this vaccination program is free. And yet, as of now, at least on the average, 75% only of the children are vaccinated. Actually, it is the local government's fault for not holding it off. Now, as far as the midwives are concerned, hindi ba sila ang nagre-record ng births, ng mga deaths, etc.? Anong ginagawa ninyo to help them? Kasama po sa Universal Healthcare yun na magde-deploy po ang Department of Health. Magde-deploy ang Lalo na po sa mga lugar na talaga pong hindi sila maka-hire ng doktor, ng nurse, ng mga medtech, pharmacist. Kasama po yung deployment program natin. Do we have enough doctors and do we have enough nurses? Actually, marami po tayong doctors at nurses, kaya lang nasa Metro Manila sila lahat, o sa Metro Cebu, or sa Davao, the big cities. Nobody wants to go out to the barangays. Opo. So, yun po ang kailangan tulungan natin. Thank you very much, Dr. Thank you Domingo. po.